Let's go to school. Let's go to school. Come on. Sweet. Punta tayo school. Give me sweet. Sleep. Bakit sleep pa din? Ah. Wala na, hindi ata makapasok sa isa. Sleep. Yan na, let's go. Go to school. Let's go. Let's go. Okay, ready for school. Guys, ay mag-almusal muna. Eat banana. Mama Wanda, hindi lang mask. Oh, big boy ka na kuya. Mag-i-school ka na. School na si kuya. Younger si kuya ng 1-year-old mga KOSA. Kasi pa lang siya. First day of school. Kitang-kita na sarapan yung KOSA ng mga anak natin. Let us recite mo na yung team natin. Ito po siya guys, nag-i-enjoy. Nakasayaw. Nag-i-enjoy yung KOSA natin. Tumatulon-tulon pa habang kumakanta-kanta. Hindi makita sa camera kasi masyado ng malayo. Maabante pa nga sa harap siya eh. The name of the blind man that was mentioned in the Bible. Who is the blind man? Start with letter B. Siya ni Aisa. First time ko kasi yung ipagkatawa sa ibang tao. Strawberry. Okay. It's pictures. Who here remembers our main passage? Jesus said to Peter, a bad news. Good job. Takbo ng takbo. Sayas. Oh. Oh, ready. Oh, listen. Oh, who's next? Sayas. Day 1 done. Good job. Pagod yan.